Happy Fiesta po barang. Ito po ang piyestahan dito sa Barangay Oras. Yo, what's up mga kausay natin dyan, magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po kami sa Barangay Oras, Castillas, Sorsogon. At makikipiesta po tayo. Muli ko pong matutunghayan yung piestahan kasi sobrang tagal ko na rin pong hindi nakakapunta sa mga piestahan na katulad nito. Kaya ito, matutunghayan ko ulit yung mga piestahan nila. Ito yung mga kami sa kanila kasi ito katulad po nito. Ito tito ko. Tito ko po si Tito Tatao. Yan po yung nagluluto ng dinuguan. Ayan po. At may kasama siya ditong isa. So nagluluto sila. Ayan po. So sobrang init kasi nga lang magluto sila. Magluto kasi ayan katulad niya dito. Ito yung masaya dito sa mga piyesta kasi talagang bisperas pa lang ng piyesta talagang may mga nagluluto, naghahanda na busy na sila sa pagluluto ng una-una niluluto nila ay dinuguan. Pakita ko po sa inyo yung dinuguan po. So ayan po yung niluluto namin dito. Niluluto po ni Tito na pang bisperas po sa dinuguan. At kakaiba yung ibubugutan mo yan sa dinuguan? Ako. Sabi sabaw. Sa sabaw. Ito yung pinakamasarap dito mga kausay, yung naglalagay sila ng mga sinabawang pata mga sinabawang ulo. Ito yung masarap na nilalagay. Hindi ko alam kung comment lang po kayo sa baba kung anong tawag po dito sa inyo. Tawag po kasi sa amin dito sa Bicol ay libas po tawag dito. Yan po ginagamit po yan lalo sa mga pangpaasim kasi maasim po talaga yan, saka masarap po siyang pangpaasim, malasa. So ayan po, patuloy po sila sa pagluluto ng dinuguan. At maaga pa po, time check po tayo, 4:30 pa lang pero ganyan po sila ka-prepare. So talagang pinaghahandaan nila yung pagluluto sa piyestahan. So meron pa po, pupunta pa po dun sa ibang mga tito ko pa at marami po silang niluluto. Kaliwat kanan po dito sa Barangay Oras mga kamag-anak din po namin. Kaya ayan po, halos kaliwat kanan po yung punta ko. Halos lahat sila nagluluto. So abang-abang po kayo sa susunod na video po natin at makita nyo po at matutunghayan yung piyesta ng simpleng handaan sa piyestahan. Yun, nilalagay na po yung dugo. Yan po. Hinahalo. Hindi po kailangan halo ng halo po yan para hindi po mamuo. Ayan. Minabutang taga Castilla. Ayan. Ayan, okay na po yan. Halo na lang po. So abang po tayo sa mga susunod po natin na video at papakita po sa inyo mga mangyayari po diyan. Maraming salamat. Yo, what's up mga kausay? Ito na magsasaing po sila ng kanin. So pakita ko po sa inyo yung pagsasaing nila ng bigas. So kakaiba din po sila magluto ng bigas dito. Ito po. Yan. Dapat yung tubig tumama dapat yung tubig sa takip. Ganyan lang. Ayan, pagka tumama yung tubig sa takip ganyan, umangat ng kunti lang. So yan na po. Bali ilang takal yung yung kasi dyan mga sa kilo. May ilang kilo po? 6 na kilo. So ganyan kalaking kaldero po, tapos 6 na kilo yung laman yan. Tapos ganun lang po yung nila ng tubig pagtansya. So napagaling, napaganda ng pagtatansya nila. Marami tayong natututunan dito sa mga ginagawa po nila. Happy Fiesta po Barangay Oras. Ay di pala.
Ito po ang piyestahan dito sa Barangay Oras. Yan po yung kapatid ko si Renz. Bakal vitamins. So ito, madaming mga bata. Mag-vlog ka nga, boy. Vlog boy. Mag-vlog, boy. Saga. Ginit, boy. Saga mag-gay.
videoan ito. Yo, good morning mga kausay natin dyan. Happy Fiesta sa lahat ng mga taga-Oras, Castilla, Sorsogon. At nandito tayo ngayon sa bahay ng aking tito at yan yung kapatid ko, si Renz. Yo, hello. Good morning. Shout out. Good morning, shout out. Shout out ako Yan. sa Dunski channel. Shout out po pala sa lahat ng kaibigan natin sa YouTube. Shout out po pala sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa YouTube at sa lahat ng member ng Team Dukit Love Love at kay Nong Press Batang Kubus at kay Habibi Arevalo, Yumi Hayati, Mateo Atienza, Rolando Pedernales, General Vlog, Pinsan at James TV at Grace Pasol at mega love shoutout din po lalong-lalo kay Sir Romel Gabo. Mega love shoutout po sir, salamat po sa support po at kay Kanali Family Vlog. Maraming salamat po idol sa support at sa lahat ng mga sumusupport po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo lagi at God bless po. So ngayong umaga na pa ako lang pag outro kasi po nakatulog na ako gabi kasi halos sinabot na po ako ng alauna ng gabi kagabi. Nag-video po tayo at nakita po natin yung sayawan dito sa piyestahan sa barangay dito sa pinakasulok ng Luzon, kung saan po ang pinakahuling lugar ng Luzon sa Sorsogon. Papuntang Bisaya na po ang kasunod dito. So maganda po ang piyestahan dito kasi matao at saka masaya. Halos lahat ng bahay ay may handa. Kaliwat kanan po ang ating tinutuluyan. Hindi po natin alam kung saan tayo tutuloy. At ayun po, maraming salamat po sa lahat ng nakasupport po sa YouTube natin. Maraming salamat po talaga. Hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyong lahat. At lalong-lalo na po sa tumulong po sa ating YouTube channel kay Nong Press Batang Ubos at Habibi Arevalo. Maraming salamat po sa inyong dalawa po talaga. At kay Karen Bali, mega love shoutout po pala manay. Maraming salamat talaga. Hindi ako po magsasawang magpasalamat po sa inyo at lalong-lalo na po sa mga solid viewers po natin dyan at kay Sir Romel, lalong-lalo na po kay Sir Romel Gabo. Sir, maraming salamat po talaga sir sa support po at shoutout po sa lahat ng Soward family, yung po mga inspirasyon natin sa pagbablog at lahat shoutout po sa inyo lahat ng Burias vlogger at kay lalong-lalo na sa idol natin si Japper Sniper at kay John Riot at kay Kawords. Mag-iingat po lagi kayo dyan, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin dyan, mga kababayan po natin nasa abroad po dyan, nasa Saudi, kahit sa mang sulok po kayo ng mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po talaga. Sobra. God bless po. Sana'y lagi po kayo nasa mabuting kalagayan at mag-iingat po kayo palagi. God bless po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all mga kahusay natin dyan. Bye-bye. Check the mic and make sure it sound right, boys.